kayo sa inyong asawa tulad ng pagpasakop ninyo sa Panginoon. Mga lalaki, ibigin ninyo ang inyong asawa gaya ng pag-ibig ni Kristo sa simbahan. Ang lalaking nagmamahal sa kanyang asawa ay nagmamahal sa kanyang sarili. Marina is the best friend that everyone would love to have. She's a real head turner. Yes, everybody knows that. Kita niyo naman sa billboards, right? Sa buong Pilipinas. But more than that, and kidding aside, she's a very beautiful person inside and out. Edu, I can't thank you enough for making Marina so happy. It is with comfort knowing Marina will always have you by her side. This is the beginning of a new chapter of your lives. Kami affectionate masyado as a family. Si Marina dumating, biglang nagulo. Dumampot siya ng pusa, natinapon naman ng nanay ko, kasi nanay ko ayaw niya ng pet. Umiyak siya yata ilang araw. Kaya nung nagkaroon ng chance na makaampon ng tuta, hindi na namin matapon. So it all started with that. Ako masungit ako. Yung nanay ko lalong masungit. Pero nakuha niyang kilitiin, nakuha niyang papiktorial. In other words, sumaya yung bahay nang may kasama kaming luka-luka. Makapag-isa loob sa iyo ng lubusan at taimtiman. Tama kayo doon. Ito ang tamang panahon para sa atin dahil bahagi nito ay ang pagkilos at paggawa ng Diyos. Kayo ay naglalakas loob ngayon na iayon ang inyong buhay at ang inyong pangako sa isa't isa. Naniniwala ako sa nakalipas na mga panahon, mayroon na rin mga pinagsikapang kaharapin si Edu at si Rina. Bago nagkaroon ng matibay na pasya na ngayong hapon, sige, gawin na nating husto itong pagtataya natin para sa isa't isa. Edu is very hardworking. He knows what he wants. And he'll make sure na pagtatrabahuhan niya yon para makuha yung gusto niya. Every time I have a problem, siya yung unang lalapitan ko. You know what? After that, enlightened na ako. Si Marina is Edu's life. Marina, you really look incredible tonight. Thank you for taking good care of my friend here and for keeping him healthy. Yeah. Congratulations, guys. Cheers. Thank you.
friendly din kami sa kanyang board. Pag nagbangga yung pares mo, boom! One of the most memorable times na meron kami ni Edu. Dati, tumutugtog kami, we used to earn 300 pesos per night. Meron kaming sobrang hinahangaan na local band. Nag-decide kami one day, pumunta kami sa Malate para lang makakuha ng a few tips sa kanila mismo. So, 100 pesos each yung pamasahe namin papuntang Malate. Guest list kami, so wala kaming kailangan bayaran na ticket. Lumapit sa amin yung waiter, sabi niya, "Sir, kailangan yung order ng kahit isang beer lang." Sabi namin, "Sir, nasa guest list naman po kami." Kaya lang sabi niya, "Sir, kahit isa lang kasi bawal po talaga." So, order kami. So, yung pang burger machine namin ng gabi na yon, tsaka Coke na wala na. So, nauwi sa isang boteng beer kasi 100 pesos ang beer nun. I think it's relevant to their marriage right now kasi that was something that Edu was willing to do for his career. Imagine what he would do for his one true love. Pinatulog ng Panginoon ang tao. Samantalang nahihimbing, kinuha niya ang isang tadyang nito at pinahilom ang laman sa tapat niyon. Ang tadyang na iyo'y ginawa niyang isang babae at sinabi ng lalaki, "Sa wakas, narito ang isang tulad ko, laman ng aking laman, buto ng aking buto. Babae ang itatawag sa kanya sapagkat sa lalaki nagmula siya." Marina, sumasang-ayon ka ba na maging esposo si Edilberto na narito ngayon, alinsunod sa batas at mga alituntunin ng ating banal na simbahan? Opo, Padre. Buong puso ba ang pagkakaloob mo sa kanya ng iyong sarili bilang kanyang may bahay? Opo, Padre. Buong puso ba siyang tinatanggap bilang iyong esposo? Opo, Padre. Edu, thank you. Alam ko, mahal na mahal mo si Marina. Nakita ko yun. Anak, I love you. Kaya ako naiiyak kasi alam ko kung gano'n siya kasaya. Edilberto, sumasang-ayon ka ba na maging esposa si Marina na narito ngayon, alinsunod sa batas at simbahan? Opo, Padre. Buong puso ba ang pagkakaloob mo sa kanya ng iyong sarili? Opo, Padre. Buong puso mo ba siyang tinatanggap bilang iyong may bahay? Opo, Padre. O Panginoon, kami po ay inyong loobing magkaisa ng paloob at damdamin. Mula ngayon, sa kaginhawahan at kahirapan, sa karamdaman at kalusugan, at sa lahat ng araw ng aming buhay. Sorry that we can't make it to your wedding, but even though na wala kami dyan, you will always be in our prayers. Marina, welcome to the family. Pagpalain ng Diyos sana ang iyong pagsasama. When I first met Edu, narinig ko lahat yun sa mga co-workers niya na merong isang tao, maputi, pogi, na nagkunwari. Na ganyan, di ba? Sabi ko, oh, sabi ko, hindi ubra kay Marina yan. Then one day, nabalitaan ko na lang na nagmamadali si Marina, tama ba? Na meron daw siyang dinner with a client. Ngayon, yun. Kasama na sila. Marina, what is the most fearless thing you've ever done? Wow, tingnan nga natin ito sasabihin ng anak. My dad told me, being afraid won't take me anywhere. So I had to think positively. Even better,
was hearing my dad say, "See, I know you can do it." Three, two, one, go! Didn't you just speed that up? It's gonna be very easy. One day, nabigla na lang ako. I was surprised. Edu called. Never seen him. Pero para ko na siya nakita. Ang galing mag-salesman lang eh. Ang ganda pa ng boses. Hello? Oh, sabi ko, "Hi, Tito." Nah, Tito ka agad. Tito! No, wala eh. Talo ako basta. Galing eh. Okay. I never thought this day would come. I'm truly blessed. I have a beautiful daughter. Now I have a beautiful son-in-law. I love you both. I just want you to know that I will always be there for you guys. It's been a long road. I'm truly happy to be here. I can't tell you enough. I wish you the very best. All the happiness in the world. Thank you. I love you both. Malayo ang simbahan, malayo ang Antipolo sa kakaramihan sa inyo. Pero the fact that you made that extra mile, it means a lot to us. And we're very happy for that. Napakaganda nung gabi na to. Hindi namin ito makakalimutan. A little bit of rainfall to wash you clean. And a little bit of blue sky to make life green. Every little Mayflower envies you. There's a little bit of sunshine in all you do. Co-workers, friends, and family, I would like to thank you for coming here to our wedding, our very special day. It means a lot, really a lot. And I'm very happy. Thank you so much.